tayo sa station at lilipat tayo para pupunta sa Icon Siam. Exit muna. Kasi alam ko magbabas na tayo eh. Ihulog yung token. Exit 1. Okay. Tapos, sasakay tayo ng 89 or 447. Nakarating na tayo dito sa Icon Siam. Buti dumating agad yung bus dun sa may mali na naman kasi naligaw na naman ako sa Google Maps. Ang ganda, ang laki. Ano to, parang mga kainan at halo-halo na sila. May mga shops, may restaurant, yun. May mga manggat alamang. $150 ang orders. $400 baht. Daming pagkain dito. Oh, these are the prices ng mga prutas dito. 250 baht. Yan. So, compared sa supermarket, mas mahal na konti dito. 100 baht. Sa CR ng Icon Siam. Tingnan nyo. Ganda. So yung previously yung mga parang market tsaka kainan. Dito mga high-end shops naman. Parang hotel. Sa ganda. Oh, may matcha sila oh. Organic matcha. Oh, again, tignan nyo ang The Veranda. Ito ang tinatawag na The Veranda. Akitin na natin. Sige. It's already 1:52 p.m. Labas lang ng Apple Store dito. At ang ganda dito. Ang ganda ng view. See? Ang ganda dito sa Thailand. Grabe.
Kita niyo naman, ang ganda dito sa Thailand, no? Louis Vuitton. At dito naman makita nyo ang pier. Yan, sa likod ng Icon Siam. Alright guys, so that's it for today's video ng ating activity. So nagpunta tayo sa train central para mag-reserve ng ticket. Yun ang naman ginawa natin ngayon. At nagpunta tayo dito sa Icon Siam. At watch out for my next video kasi ang next video natin ay pupunta tayo magtutour tayo with buffet. Separate video ko na lang siya. So bye guys, see you on my next video.